Gago! It's all the same, like some things never change. I couldn't stop and say no. It's all the same, but you won't take the blame, even when you are blowing up. Oh my, you're my broken love. Nobody's gonna save and oh my, you're my broken love. Day! Isang kami na! Balog magagulit na yun! Alang Pagkasin ko muna yan, Jun. Pagkasin ko ito. Araro! Yung, ano bang persistent? Kaya! Taas kay Bila eh! Taas kay Bila! Mabot! Basta! Mabot! Kaya matay! Wow! Mataan! Sumang kami nung! Ganda! Bagyo ba? Bagyo ba? Dalawang beses na yan! Marlog magkamugulit anak! Wala kang malagi gamit! What? What the fuck? Basta may driving na ako. Bangin na po. Lami ka lang naman na ba? Guys, tabang ko guys kay New Year karon. Hugasi, ay tapuhi. Oh, trapuhan natin. Trapuhan na lipunan eh. Madam, ano yung pagtabang sa mga taga-kabugan? What's up, Matt? What's up, TV? What's up, Kulira? What's up, Kulira? Dito kami sa convenience. May tabang ko. Madam. Oh, hotdog daw. Yan. Tangina mo! Ang pangit mo, ha? Ako na yung YouTube na lang. Okay na? Okay, kayo. So, nakita sa chicks din eh, kay Ilig Taba. Ilig Taba kayo. Ha? Ilig Taba. Yan ang bao. Namatyo. Asa mo sa kayo? Ay, talaga ay. Kasi ito, sunod eh. Atay, Bundar Squad. Oo, wala lang mo! Ikaw na amigo, not ka na amigo? Ba't ganyan ka na, amigo? Ako ngipit. Ha? Ngipit ko yung gitsa nung gusto ko. Aga ko doon yan, naik ka nung pilan. Ulit puta. Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Oh, dito
dito. Dito na rin. Wala kayo pa. Wala kayo. Dibalik na, dibalik. Balik, balik, balik. Doy, dibalik. Salamat, dibalik. Balik, thank you. Dahil, dibaki. Dibalik, hindi matong salon. Si Talo ba, yung pigisan ako ano yun. Gago! Grisha mukhang dragon. Hey, what's up? Kamusta ako, Rila? Hello? Putay, battle pa yan sa radyo. Big girls don't cry. Pagkat gusto ko ang nota ng mga kanta mo. Gusto ko ang nota mo. Gusto ko ang nota ng mga kanta mo. Gusto ko ang nota mo. Pag pinakikinggan ko mga kantang sinulat mo, pinatitibok. Iniduktot siya. Number 9, gawas siya. Panitan. Pakit ni Katutoy. Laylay. Pinadali mo, 14 ba ka? Kapit na. May lailabi, may ilanti ka na mo, bis. Pakit ni Katutoy ay. My name. Thank you. Pangalan ni mo? Paano masabi? Nobody's gonna save and oh my, you're my broken heart. So come on, let me show you.